loves, this is Myla Rabalado and welcome back to my channel. And if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell for you to be notified whenever I have a new upload video. And if you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. Meron tayong may bago akong tawag sa inyo, my loves. Since na ang pangalan ko Myla, siguro naman may karapatan ako gamitin yung word na my loves. Meron na naman tayong bagong makeup look na gagawin since malapit na ang Valentines Day. So paghandaan natin yan. I came up with this idea, guys, na gumawa ng isa makeup look na simple and wearable, na kahit mismo ako gagawin ko itong makeup na ito kapag may or kapag may date ako. In general, lahat ng babae kapag Valentine's Day at merong invitation for a date, pinaghahandaan yan from head to toe. So, syempre dapat kasama dyan sa paghahanda na yan is yung ating makeup. Ito yung kinalabasan ng aking sinasabing simple and wearable na makeup. This is the eyeshadow na gagamitin natin for this eye makeup look, and this is from the brand Focallure, yung kanilang We Care for Your Favors. Ayan, at the back of this eyeshadow palette, makikita mo yung mga ingredients na ginamit niya and yung mga shade na meron siya, and this shade is 01 or Bright Locks. This one has 24 months longevity after opening and cruelty-free din siya. And syempre, made in China. When you open this palette, ayan na siya. Ayan na yung mga makikita mong shade na meron siya. So, meron siyang 7 na shimmer eyeshadow and meron din siyang 11 matte color. So, bali, all in all, this palette has 18 shades. Sobrang dami. It's sobrang marami akong magagawang makeup look na naman using this eyeshadow palette. So, for this eye makeup look, 5 shade ang nagamit ko using this eyeshadow palette from Focallure. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga shade na yon and kung saan ko sila ginamit. And then later on, makikita nyo yung whole video ng application. So, first na ginamit ko is itong salmon, and siya yung ginamit ko para sa aking transition. Medyo tumaas ako above dun sa aking crease yung application ko ng transition kasi nga hooded eyes ako. So, para mas makita, nilagay ko siya mas higher dun sa aking crease. So, next nun, ginamit ko itong toffee. Nilagay ko siya dun sa pinaka-crease area and hanggang dito sa pinaka-inner corner ng aking eyelids para lang magkaroon ng direct ating eye makeup. So, after that, ginamit ko itong wine. And nilagay ko lang siya dito sa outer corner ng ating mga mata. And patting motion lang, guys. And then after nun, kumuha ako ng malinis na blending brush and spread ko siya para mawala yung harsh line. So, ang next shade na ginamit ko, itong carbon, siya yung pang-apat na shade na ginamit ko. And nilagay ko lang siya on the top ng wine na inilagay ko kanina. Since nga yung wine is very intense yung kulay niya. After that, ginamit ko itong garnet and nilagay ko siya dito sa aking tear duct just to pop out yung ating mata. And then, kumuha din ako, same, yung garnet, and nilagay ko lang siya sa pinaka-center ng aking eyelids. So, ayan guys, yung mga ginamit kong shade to get this look. And if you want to know how I got this look, let's jump into the video.
So, nakukuha ako ng medyo may shimmer na eyeshadow and gagamitin ko itong ruby and gagamitin ko lang yung aking daliri para i-apply siya and ilalagay ko lang siya dito sa pinaka inner part ng ating eyelid. So, kukuhanin ko itong pink sugar eye candy in the shade of black. Natapos ko na yung aking eye makeup and now let's proceed sa paglalagay ng highlights. Tapos ko na yung aking highlights. Maglalagay ako ng lipstick and ang gagamitin ko is from the Balm, yung kanilang Meet Matte Huge in the shade of Affectionate. So that is my video for today. I hope that you enjoy as much as I did. Sana meron din kayong nakuhang idea kung ano yung makeup na pwede nyong gawin ngayong Valentine's Day. Ang simplihan natin pero diba? Pak na pak. Before I end this video, I would like to say thank you so much again sa aking mga subscribers and supporters, mga kaibigan ko na sobrang lagi silang nag-aabang ng mga bago kong video. If you like this video, please don't forget to give me a thumbs up and maging bahagi ka na rin ng aking My Loves channel, Myla Rebolado. Just click the subscribe word and hit the notification bell para updated ka kapag may mga bago akong video. And that's it. I hope to see you on my next video. Bye!